40 gihapon guys. Same price diri ah. So narin siya locate sa sports complex. No, so guys, nami diri na nakay sa duyan. Duyan ang ginatawag nila ani. Na kami tuloy wala makasam. Taon wala ka na ni kamera duha. Ay na dito duha kana kapag umanggon. So tag 40 ang ilang child of adult. So hindi pwede ang 5 years old bababa. So ayan. A few moments later. Yeah, namin peryahan.